Hi guys, welcome to our vlog. This is vlog number 45. Huwag ka na mag-Ingles. Yan, kumuha ulit kami ng dalawang sisiw. Ilang months to, Mo? 2 months? Yan, 2 months sila pareho. Itong brown and black na to, hen na crossbreed ng Jersey Giant at saka Buff Orpington. Ngayon, naghihintay ako doon sa breeder ng lalaki. Kumuha na ako ng isang hen. Tapos ito, Blacks BA. BA yan, pero may tawag sila eh. Splash BA. Pero itong talagang JG Buff Orpington ang hinihintay ko. Yung lalaki niyan. Pagka nakapagpalabas siya, kukunin ko yun. Yung lalaki. Yan. Wala nang pagkabuhin. Linisan natin lahat yan. Uy, paapuyin mo. Sobrang lakas ng usok. Paapuyin mo. Mahaba-habang inuman.